Hello everyone. Para sa video na to, pag-uusapan natin ang limit theorems. Ito ang mga gagamitin natin para makapag-solve tayo ng limit ng certain functions. Medyo marami-rami ito, kaya let us start with our number 1, isa sa mga pinakamadali. We have our theorem number 1. Binabasa natin to as the limit of c as x approaches a is equal to c. So ibig sabihin lang yung c natin is a constant kapag kumukuha tayo ng limit ng isang constant, kahit na ano pa yung value nito, kahit saan pa nag approach yung x natin, ang sagot lang ay yung value ng sin natin which is still nandito. So let us have some example. Ito yung una natin. The limit of 5 as x approaches 4. So dahil yung 5 natin, ang kinukuha na natin ng limit is just a constant kahit ano pa yung value. So our limit is just equal to 5. So that is for our first example. For our second one, binabasa natin to as the limit of negative 2 as x approaches 0. Kahit we are approaching 0 dahil yung negative 2 natin, this is a constant. Kaya yung sagot natin is still this. So the limit is just equal to negative 2. So ganun lang kadali ang pagkuha ng limit ng isang constant. Level up tayo ng isa. Let us proceed with our theorem number 2. For any number a, So, ang kinukuhaan natin ng limit is already x. The limit of x as x approaches a is just equal to a. Kaya ang gagawin natin, kung saan nag approach yung x, in this case yung a, siya na agad yung sagot natin. As an example, we have the limit of x as x approaches 4. Since kumukuha tayo ng limit ng x according to our theorem, ang titignan lang natin ay kung saan siya nag approach At yun na yung sagot. So we have here as x approaches 4, kaya ang sagot na natin ay yung value na to that is just equal to 4. So that is for the first one. Pangalawa, the limit of x as x approaches 1 over 3. Dahil again, x lang naman to, ang titignan lang natin ay kung saan nag approach yung x, in this case 1 over 3, kaya ang sagot natin is just 1 over 3. So, ganun lang kapag x yung kinukuha na natin ng Limit, that is for our theorem number 2. Now, for our theorem number 3, level up na natin ng kaunti. We have our constant multiple rule. Kapag meron tayong limit ng isang certain function, f of x, as x approaches a, na ang sagot niya ay L, kapag meron tayong k na constant na minultiply natin dun sa function as x approaches a, pwede nating ilabas yung value ng constant na k, tapos i-multiply na lang natin siya dun sa sagot ng limit natin nung function as x approaches a. Para mas maintindahan natin, let us have this example, the limit of 5x as x approaches 3. So, wala pa tayong napag-uusapan ng limit ng 5x. Ang meron lang tayo, limit if a constant, tsaka limit ng x. Pero meron tayong 5x. Dahil meron tayong constant na 5, na nakamultiply sa function ng x, which in this case, x lang naman, pwede nating ilabas yung 5. So, this is equal to, dahil constant yung 5, nakamultiply siya kay x, ito ay magiging 5 times the limit. Kung ilalabas kay yung 5, ang matitira na lang sa loob ay si x. So, we have the limit of x as x approaches 3. Ito, meron na tayong value. Dahil kinukuha na natin yung limit natin by theorem Then, ang kukuhanan lang natin ay kung saan siya nag approach which is 3. So, this is, just is equal to 5. And then, the limit of x as x approaches 3, this is just equal to 3. So, the value of our limit is just equal to 15. Again, kapag given tayo ng constant na nakamultiply sa function ng x, pwede natin siyang ilabas dun sa limit natin. So, that applies for constants only. That is for Turing 3. Now, let us proceed with our next one, theorem 4, the sum and difference rule. So what if meron tayong dalawang limits na pinaghihiwalay naman siya ng addition or subtraction? Suppose we are given with the limit of our function f of x as x approaches a as equal to l. Ito yung sagot niya. Pero meron pa tayong isa pang function, the limit of g of x as x approaches a is equal to m. Ito naman yung sagot. Pwede nating ipaghiwalay kapag ang operation nila is addition or subtraction, separately yung treatment ng limit natin. So, kukuhanin natin yung sagot ng limit ng f of x as x approaches a which is l, tapos kukuhanin din natin yung limit ng m natin. So, this is addition or subtraction. Let us illustrate that dito sa ating example. We have the limit of 2x plus 4 as x approaches 1. Kung makikita natin, meron tayong 2x tsaka 4 kaso pinaghihiwalay sila ng addition. According to our sum and difference rule, pwede nating itreat yung limit nila separately. Kunin muna natin yung una, si 2x, we have the limit of 2x as x approaches 1, dapat hindi magbabago to, and then dapat consistent tayo kung addition to addition, kung subtraction ay subtraction. Since this is addition plus, hiwalay naman natin yung pangalawa which is 4, the limit of 4 As x approaches 1. Ito, pwede na natin siyang gawin kasi we have a constant 2 na nakamultiply kay x. By constant multiple rule, pwede nating ilabas si 2. So, this is just equal to 2 times the limit. Ano yung natira sa loob? We have our x as x approaches 1 plus the limit. This is just constant of 4 as x approaches 1. Then, ito, by 2 2, the limit of x, ang titignan lang natin ay kung saan siya nag-a-approach. So, we have 1. This part is all equal to 1. So, this is equal to 2 times eto is just 1 plus the limit of a constant kahit saan pa ito nag-a-approach, ang sagot lang natin is our constant in this case, 4. So, this is just 4. And then, this is equal to 2 times 1 is 2 plus 4. And then, 2 plus 4, this is equal to 6. Ito yung sagot ng limit natin using sum and difference rule. Then, for our next one, What if ang operation naman na naghihiwalay sa nila is multiplication? Again, suppose we are given with the limit of f of x as x approaches a, ang sagot ay l, tapos another function g of x as x approaches a, tapos ang sagot naman ay m. If the operation between our two function is multiplication by product rule, pwede rin natin ipaghiwala yung treatment nung pagkuha ng limit nung f of x at g of x. Yung sagot niya na l, times m. So, doing that, let us have this example. We have the limit of x times 6x minus 2 as x approaches 3. So, meron tayong x. This is another function, the first one. Tapos, yung 6x minus 2, this is our second function. Ang operation sa pagitan nila is multiplication. So, you may multiply it. Pwede naman siya. makukuhanan pa rin naman. Pero, for the sake of illustrating our product rule, ihiwalay natin sila ng consideration. So, ang una natin is x, yung pangalawa natin ay 6x minus 2. Let us get their limit separately. So, this is the limit, yung una natin of x. As x approaches 3, tapos nakamultiply siya by product rule, dun sa pangalawa naman natin, the limit of our second function is 6x minus 2 as x also approach 3. Eto, madali to kasi x lang naman to isa substitute na lang natin kung saan siya nag-a-approach, which is 3. Pero eto, kailangan pa natin siyang paghiwalayin. Kasi the operation between them is subtraction. So, let us do it one step at a time. So, this is the limit of x as x approaches 3 times, imumultiply natin siya by applying our previous theorem, our sum and difference rule. We have the limit, kuhanin ko muna si 6x as x approaches 3 tapos ihiwalay ko naman yung pangalawa na 2. Since the operation between them is subtraction, dapat ito ay subtraction din. So we have the limit, ano yung natira, at yung pangalawang term natin, we have 2. The limit of 2 as x approaches 3. Ito yung pangalawa natin, and then constant multiple, ilalabas ko lang si 6. So we have e'to gawin na natin siyang 3. So, the limit of x as x approaches 3 is just 3 times, and then ilalabas ko na ito, 6 by, const by constant multiple rule. So, this is 6 times the limit, ano na lang, the limit of x as x approaches 3 minus the limit of 2 as x approaches 3. Then, apply na natin to ng theorem, previous theorems natin. Pagsamasamahin na natin sila. So, this is equal to, this is 3. So, this is multiply natin 6 times the limit of x as x approaches 3 titignan natin kung saan siya nag approach kasi x na lang naman yun. So, this is 6 times 3 minus. Ito naman, the limit of a constant by Turing 1. Dahil constant siya, ito na yung sagot kahit saan pa ito nag approach So, this is just 2. And then, performing the operation, this is equal to 3 times 6 times 3 is 18 minus 2 is 16. So, we have, dito na lang, pagsamahin na lang natin sa baba, 3 times 16, that is just equal to 48. This is our answer. The limit of x times 6x minus 2 as x approaches 3 is equal to 48 using our product rule. Again, pwede natin itong gawin if you want to take the limit separately ng dalawang functions of x na ang operation between them is multiplication. So that is for product rule. Para makompleto na natin yung ating four basic operations, let us proceed with our quotient rule. Same lang nung previous natin, kapag ka meron tayong dalawang functions na kinukuha na natin ng limit, pwede rin natin i-separate yung consideration nung pagkuha ng limit niya. So, we have our limit of f of x over g of x. Kukuhanin natin separately yung limit nung nasa numerator at nasa denominator provided that m, yung limit nung nasa denominator, is not equal to 0. Kasi kapag naging 0 siya, then that will be undefined. So, wala tayong magiging sagot doon. So, yun yung iiwasan natin. So, applying our quotient rule dito sa ating susunod so na example, we have the limit of x over x minus 4 as x approaches negative 2. So, again, we apply our previous theorem. Hiwalay ko like yung consideration na nasa numerator at nasa denominator. So, starting with our numerator, the limit of x as x approaches negative 2. Tapos, this is all over yung nasa denominator. The limit isang buuto, we have our x minus 4 as x approaches negative 2 din. So, doing, applying our previous theorems, dahil meron tayong subtraction, using sum and difference rule, pwede natin kuhanin yung limit nung nasa denominator. Kaya this is equal to, yung nasa numerator, x lang naman, ang titignan natin ay kung saan siya nag-approach, which is negative 2. So, yung numerator natin is already negative 2. This is all over the limits applying some difference rule paghiwalayin natin the limit of x as x approaches 2 minus yung pangalawa natin the limit of 4 as x approaches also negative 2 so this is negative 2 extend lang natin to nang kaunti so this is equal to applying this is negative 2 all over tignan natin we are approaching negative 2 x lang naman to so this is negative 2 minus the limit of a constant, 4, hindi magbabago, so this is just 4, and then this is equal to negative 2, and then negative 2 minus 4, this is equal to negative 6. Then we divide, same yung, uh, yung sign nila, so we have negative divided by negative, ang sagot natin ay positive. So this is positive 2 over 6, or in lowest term, that is just equal to 1 over 3. So, this is the value of our limit ng x over x minus 4 as x approaches negative 2 using quotient rule. Ngayon, nakompleto na natin yung apat na basic operations, separately treating their limits. Now, level up tayo for our theorem number 7 kung paano tayo makakakuha ng limits ng iba't ibang klase ng functions. Let us proceed with the power rule. So, dito naman, the limit of a certain function na naka-raise sa certain exponent p as x approaches a, pwede mong ihiwalay, pwede mong ilabas yung treatment ng power. Kuhanin mo muna yung limit nung nasa loob, tapos tsaka may apply yung power na nandito. So, we have our example here, the limit of x cubed as x approaches 2. In this case, dahil meron tayong exponent na 3, ang f of x natin is just x, ang gagawin natin, kukuhanin muna natin yung limit nung nasa loob, tapos tong power na to, iiwan natin siya sa labas. So, this is just equal to the limit nung ating x as x approaches 2, tapos yung power natin na 3, may maya natin yan iisipin, ilalagay natin siya sa labas. So, the limit of x as x approaches 2, this is just equal to kung saan nag-a-approach, that is 2. So, this is equal to two, And then this is raised to 3. 2 raised to 3 is 2 times 2 is 4 times 2. That is 8. So this is just equal to 8. So kapag ka meron tayong power, pwede natin siyang ilabas. So for more applications, we have this polynomial. Kukuha na tayo ng limit ng meron tayong x squared minus 3x plus 5 as x approaches 3. So ang sum and difference rule, hindi lang tayo limited sa dalawang terms. Pwede tayo maghiwalay ng two or more terms. Kaya, given this polynomial, pwede natin gamitin yung saming difference rule para mapaghiwahiwala ito, para makuha natin yung limit. Tapos, itong x squared na to dahil meron tayong exponent na 2, i-apply ia natin si power rule. So, doing that, once upon a time, isa-isa lang, dito muna tayo, the limit of x squared as x approaches 3, tapos, we apply the operation, since this is subtraction, minus the limit, ano yung natira? We have 3x also as x approaches 3. Tapos addition naman plus the limit of 5 as x approaches 3 din. So this is just equal to power. Dahil meron tayong exponent na 2, pwede natin siyang ilabas. So this is the limit of x as x approaches 3. And then yung exponent natin by power rule, pwede natin siyang ilagay sa taas minus constant multiple lang, yung constant na 3 ilalabas natin. So, this is 3 times the limit of natira sa loob is x as x approaches 3. Tapos, yung nandito naman, the limit constant lang naman to. So, the limit of a constant is yung constant na nandito that is just equal to 5. So, ito na yung sagot dito. Then, we simplify. So, as we approach 3, yung x natin, this is just equal to 3. So, this is equal to the limit of x as x approaches 3 is just 3. So this is 3 raised to 2 and then same here minus this is also equal to 3 so this is 3 times 3 plus 5 So this is equal to 3 squared is 9 minus 3 times 3 is also 9 plus 5 9 minus 9 is 0 plus 5 our answer is equal to 5 So nakakuha tayo ng limit ng isang polynomial by simultaneously applying power rule sa aming difference rule, constant multiple, yung theorem 2 natin, tsaka yung theorem 1 for the constant. So, medyo nagsasama-sama na sila. But, don't worry, at the end of this video, meron naman tayong shortcut na pwedeng gawin on certain cases na polynomial. So, let us proceed first with our theorem 8, our radical or root rule. Galing lang din naman siya sa theorem number 7. Kasi eto, yung square root of x, pwede naman natin siyang gawin as x raised to 1 half. So, power pa rin siya. Kaya doing that, pwede nating ilabas yung power, yung square root natin as the limit naman yung nasa loob. So, doing that, we have our example, the limit of square root of x as x approaches 9. So, etong buong square root na to, eto yung ilalabas natin, tapos kukunin natin yung limit nung natira sa loob. So, we have our limit here. This is equal to the limit of our x, as x approaches 9, tapos yung square root natin ilalagay natin dun sa labas. So this is just equal to the limit of x as x approaches 9, ilalagay lang natin yung 9 dito, this is equal to the square root of 9, which is just equal to 3. So this is by applying radical or root rule. So as you can observe, medyo mahaba yung proseso kapag mag a tayo ng walong theorems natin. Pero there are certain cases na mas mapapadali natin yung pagko ng limit nung certain function natin. On this case, we have our last theorem for this discussion. We have our limit of polynomial function. Kapag meron tayo na polynomial p of x and q of x, then para makuha natin yung limit, ititreat lang natin siya sa function. Na kung saan nag-a-approach si x, yung value ng a, siya yung magiging input ng ating function. So, the limit of p of x as x approaches a is just equal to p of a. Kukuhanin lang natin kung saan siya nag-approach, then we evaluate this, we treat this as a function. And then, kapag meron naman tayong quotient ng dalawang polynomials, we have our p of x nasa numerator and then q of x na nasa denominator, applying this, yung nasa taas, as x approaches a, then ang magiging input naman natin is a. Kaso nga lang, dapat, as we evaluate our function, yung Q of A natin, yung nasa denominator, should not be equal to 0. Kasi kapag ka naging 0 yung nasa denominator, then ang sagot natin will become undefined. Wala tayo makukuha na value. Mas madali yung process na to, kasi hindi na natin kailangan pang dumaan ng limit theorems kapag given tayo ng polynomials, we treat them as a function. I-evaluate lang natin siya. So given this case, let us have some examples we have the limit of x squared minus 3x plus 5 as x approaches 3. So, ito yung nasa power rule na example natin kanina. Since our x is approaching 3, then yung x squared minus 3x plus 5 is a polynomial, then ititreat lang natin siya as a function. So, we have our f of 3. Kasi we are approaching 3, siya yung magiging input natin. So, ito yung function natin, x squared minus 3x plus 5. Lahat ng x, papalitan lang natin siya ng 3. So, this is equal to x squared will become 3 squared minus 3 times x lalagyan natin siya ng 3 and then plus 5 so this is just equal to 3 squared is 9 minus 3 times 3 is also 9 plus 5 this is just equal to 9 minus 9 plus 5 this is equal to 5 makikita natin na yung method na to ay mas madali compared sa mano-manong paggamit ng limit theorems pero again mayroon siyang limitations kaya kailangan pa rin nating alamin yung theorems para kapag na ka encounter tayo, yung value kung saan nag approach si x is not a domain of the function. Ibig sabihin, hindi tayo makakakuha ng real number na sagot. So, either undefined or we will be arriving at a complex number. So, yun yung iiwasan natin. But before that, gamitin muna natin to dito sa ating susunod na example. Ito naman yung nasa quotient rule natin. We have the limit of x over x minus 4 as x approaches negative 2. Let us check yung denominator. We have our x minus 4. Kapag ka nagperform tayo, sinubstitute natin yung negative 2 dito sa x. We have negative 2 minus 4. Hindi naman magiging 0 yung denominator so we can apply this method. So we have our limit. We treat this as a function. So this is just equal to yung x palitan natin ng negative 2 over yung x na nasa denominator, palitan din natin ng negative 2 and then minus 4. So, this is just equal to negative 2 over negative 2 minus 4. This is equal to negative 6 and then, again, negative divided by negative is positive. 2 over 6 in lowest term, that is equal to 1 over 3. So, ganito lang siya kadali. Pero again, there are certain cases wherein paano na yung gagawin natin kapag yung denominator natin naging 0? na yung value kung saan nag approach nung x is not a domain of our given function. Na magkakaroon tayo ng undefined or in other cases, makakakuha tayo ng sagot that is a complex number. Kaya eto yung limitation nung limit of polynomial function. Kaya for our next lecture videos, I will be showing you some examples on strategies kung paano tayo makakapagsolve nang function na as we evaluate kung saan nag approach yung x ang magiging sagot ay undefined or complex numbers. Kaya with that I hope that you have learned something on this lecture video. See you on the next one.